Hi guys! Welcome back to Just Basics and welcome back to another video. So today guys, papakita ko lang sa inyo kung paano mag-install ng app sa inyong PCs or on your laptop, yung V380. So last time guys, nag-unboxing tayo. If hindi nyo pa napanood yan, you can check the link in the description box. And meron din dyan guys yung link ng Shopee natin kung saan nyo rin mabibili itong product na to. Okay, so let's start. To access the CCTV via PC, una make sure na nakakonect na yung CCTV sa phone natin as what we have done sa unang video. Next, install natin yung software sa computer. I'll put the link sa comment section or sa description box yung link guys. For now, we have to open a browser and then we have to type in www.av380.cn. Then, choose Windows if naka-Windows kayo. And then, download lang natin and then install. Then, kailangan mag-login, syempre. So, yung credentials na gagamitin natin dito, guys, is yung ginamit natin sa phone app. Kaya, very important na muna yung step doon sa phone, pag-connect sa phone, before natin gawin dito sa PC or dito sa ating laptop. Then, if na-open natin, i-double click lang natin yung ID para mag-refresh siya. Kasi pag hindi mo din-double click yan guys, walang video na magpapakita sa screen nyo. Ayan, so same lang ang features na makikita nyo dito guys. Meron din sa phone app kung anong meron dito sa ating screen ngayon. Meron dyan ng pause, capture, or screenshot, record in real time. If nag-record kayo guys or nag-screenshot kayo, mapupunta siya dito sa kung saan nyo sinet yung folder, kung saan siya nasa-save. So, yung akin, mapupunta siya sa documents. So, pwede nyo naman to palitan dito sa settings. Then, pwede din natin makontrol yung camera up, down, left, right. So, you just have to click yung icon na ito and then hover nyo yung mouse nyo dito sa screen. And magpapakita na yung mga arrows. Makokontrol din nyo yung lights ng camera. So, ganyan siya guys. For example, gabi, kailangan nyo siyang i-turn on. Yan, so pwede nyo siyang i-on dito. And then, yung last icon ay yung color naman. So, if gusto nyo black and white lang yung nag-view nyo or colored, so pwede nyo siyang iset dito. And then, dito sa bandang gilid, pwede din natin siyang maset sa standard definition or sa high def yung ating nakikita sa screen. So, ayan lang guys for today's video. Again, if ever interested kayo again sa product, sa V380 Franwell security camera, meron tayong links dyan sa description box. And yes, thank you so much for watching until this part of the video guys. And yeah, don't forget to subscribe to the channel, like this video if you like it, share if you need to, and see you in the next video.